Lumang Spark, kamusta kayo? Sa dagat ni Lumang Spark, pag-uusapan natin lang ang mga bagay na pwede mong iparat sa lalaki para mapuno siya ng romansa sa'yo. At kung handa na kayong lahat ay mag-start up po tayo at muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong iparal sa lalaki para mapuno siya ng romansa sa'yo is maging malandi minsan sa kanya. It's max po yan ang unang pwede mong iparal sa lalaki kapag siya ay talaga namang gusto mong maging mas maging romantic sa'yo at romansahin ka niya sa maraming pagkakataon at bagay. Kaya inspired, kailangan maging medyo malandi ka sa partner mo. Paminsan-minsan lang. O kung mag-asawa na kayo kahit madalas pa. Diba? Kasi asawa mo na rin naman yan eh. Pero kung ano man, dapat paminsan-minsan ay medyo malandi ka sa kanya. Ang problema sa ibang babae, partner mo na, eh parang palagi ka pang nahihiya. Sinagot mo na, in love na nga sa'yo, in love ka rin sa kanya, pero para bang nahihiya-hiya ka pa rin. Huwag ganyan ka inspired. Siguro karamihan naman sa inyo, hindi na mga bata, di ba? May mga edad na kayo. Yung iba nga sa inyo, talagang matanda na. Kaya iwas-iwasan niyo yung puro hiya. Dahil nakaka-boring yan sa isang relasyon. Kapag ang isang lalaki na boring sa'yo sa isang relasyon, maaari siyang magsawa sa'yo. At kapag siya ay nagsawa sa'yo, bababang attraction, pati na ang interest niya sa'yo. At kapag ganun ang nangyari, pwede kanyang ipagpalit sa iba. At kung gusto mo na ikaw lang palagi ang mahalin niya, sa'yo lang siya palagi mabaliw. Ikaw lang ang ibigin niya at lagi siyang manatili sa'yo, ka-inspired. Dapat paminsan-minsan ay sabihin nating interesting ka sa pamamagitan ng paminsan-minsan maglandi ka sa kanya. Sa partner mo lang. Yes, mga inspired. Dahil boyfriend mo naman yan o asawa mo naman yan. Hindi yung palagi ka lang ganyan na para bang sinaunang babae ka. Diba? Okay lang naman yan. Pero sana paminsan-minsan marunong ka rin na maging malandi kahit pa paano sa partner mo. Kasi gustong gusto yun ng lalaki. Sinasabi ko sa inyo to dahil ka-inspired, lalaki din ako. Alam ko yan. Kaya naman, tinuturo ko sa inyo para mas lalong maging malambing sa iyong lalaki. Ang lalaki, lagi kang sabihin nating maging malandi din sa iyong lalaki o punuhin kanya ng romansa sa kanyang pag-ibig. Mapuno ng romansa ang inyong relasyon at talaga naman ka-inspired. Kapag nangyari yon, ang inyong relasyon ay mas lalong magiging masaya. Magiging masaya ka at mas lalo kanyang mamahalin ka-inspired. At ang palong bagay is pwede, pwede mong iparat sa lalaki para mapuno siya ng romansa sa'yo is maging malambing madalas sa kanya. Yes, mouse pa niya ng pangalawa. Dapat kang maging sweet sa lahat ng pagkakataon. Pero hindi naman sobrang sweet. Madalas man, pero hindi naman sobra. Diba? Eh, kulang naman kasi kapag kayo parang hindi ka sweet sa kanya. Yung iba sa inyo, walang ka-sweet-sweet sa katawan. Diba? Eh, nagiging dahil. Kaya yun ang ginagawang dahilan ng lalaki. Yung ibang lalaki lang naman, ha? Anong dahilan nila? Eh, kaya lang naman ako natukso sa iba. Kaya lang naman ako sumadline sa iba. Eh, kasi yung girlfriend ko, yung misis ko, wala man lang kalambing-lambing sa akin. Tapos, pag inaasikaso ako, nagdadabog pa. Eh, hindi nga ako inaasikaso paminsan-minsan, ako pa kumikilos. Eh, inspired, huwag kayong ganyan. Maging malambing kayo sa partner nyo. Lalo sa mga mister nyo, diba? Eh, alam nyo yun, yung asawa nyo, diba? Marami rin iniisip yan. Minsan, pag sa trabaho, kahit boyfriend mo pa lang, diba, maraming ano yan, maraming problema. Dapat bilang partner niya na babae, ikaw dapat ang nagbibigay sa kanya ng magandang mood, inspirasyon, motivasyon para siya ay sumaya. Hindi yung ang dami niyo nang problema, ang dami lang ang pagsubok sa mundo, sa buhay niya, tapos na imbis na lambingin mo pa siya, ay inaaway mo pa siya, nakikipagtalo ka pa sa kanya. Binubungangaan nyo pa siya. Yung iba sa inyo, masyadong mabunganga. Napaka-nager. Tigil mo yan. Huwag kang ganyan ka-inspired. Dahil hindi lang ang partner mo ang lalayo sa'yo, pati na mga taong nakapaligid sa buhay mo kapag ikaw ay nager na babae. Kaya, maging mahinhin, maging maunawain, mahinahon, at makipag-usap ng maayos. Maging malambing sa partner mo madalas ka-inspired upang siya ay talagang mga puno ng saya sa'yo at romansahin ka niya sa maraming bagay. At talaga namang magiging romantic ang lalaki sa'yo sa maraming bagay. Siyempre, lalong-lalong sa kama. Diba? Eh, ikaw ba naman, punoyin mo siya ng pagalambing, eh, diba?
ibabawi ang lalaki sa'yo. Lalong-lalo na sa inyong paglalabing. Lalo na kung mag-asawa na kayo, di ba? Sa mga mag-asawa. Sa mga mag-asawa lang. Ay kayong inspired. Kapag asawa mo na, maging malambing ka talaga palagi. Kapag hindi ka naging malambing, tapos lagi mo pa siyang inaaway, baka matukso yan sa iba. Kung ayaw mo na matukso sa iba, ang partner mo, umiwas ka sa laging pagkatalo. Kasi pwede niya yung gawing dahilan yan para siya ay mambabae. Diba? Eh baka sabihin ng iba, ka-inspired kahit anong dapat talaga ka-inspired kahit naman nag-aaway kami, mali naman talaga na ng babae, diba? Hindi naman talaga niya pwedeng gawing dahilan yun, diba? Oo nga, ka-inspired. Hindi talaga pwedeng maging valid reason yun. Pero, sa kakaaway nyo, masisisi mo ba siya kung minsan bumababa ang interest niya sa'yo? Kapag palagi kayo nagtatalo, bumababa ang attraction niya sa'yo. Bumababa ang halaga mo sa kanya. And dami pa naman tukso sa paligid. Tao lang yan. Tao ka lang din. Mapanganib at puno ng tukso ang mundo. Prevention is better than cure. Kaya kung ayaw mo na matukso sa iba at bumaba ang attraction at kapangyarihan ng katatagan niya pagdating sa tukso para sa'yo, ay dapat ka-inspired. Huwag kayong laging mag-away. Sa halip, maging malambing ka at lagi mo siyang alaya ng sapat na pagmamahal upang lalaki ay palaging maging romantiko sa'yo at mapuno ng romansa ang buhay niyo, ka-inspired at maging maligaya ka. At ang mga tumbagis pa na pwede mong iparal sa lalaki para mapuno siya ng romansa sa'yo is mas lalo ka pang magpaganda. Yung napangatlo, ka-inspired. Dapat mas lalo ka pang magpaganda. Totoo lang, hanggat kaya mo na mag-improve, eh mag-improve ka. Huwag kang titigil sa pagpapaganda mo, sa pagdagdag ng value sa sarili mo. Huwag kang titigil sa pagpapasexy mo, sa pagpapaganda ng looks mo. Huwag mong gawin dahilan yung mga problema mo sa buhay. Huwag mong gawin dahilan yung problema ng mundo para ikaw ay magpabayas sa sarili mo. Kasi hindi mo naman kontrolado yung mga yan eh. Kontrolado mo ba kung ano yung mga darating na problema mo sa'yo? Kontrolado mo ba kung ilang pagsubok pa ang darating sa buhay mo? Kontrolado mo ba ang takbo ng mundo? Kontrolado mo ba ang desisyon ng gobyerno? Kontrolado mo ba ang magiging tingin sa'yo ng tao? Kontrolado mo ba ang mga negatibong sasabihin sa'yo ng iba? Kung hindi mo kontrolado yan, mag-focus ka sa sarili mo. At kapag nag-focus ka sa sarili mo, yan ang bagay na kontrolado mo sapagkat katawan mo yan, isipan mo yan, at kapag nag-improve ka, pwedeng mabago ang nasa paligid mo. Yan ang magagawa mo kay Inspire. Yung mga sa paligid mo, yung mga dahilan mo, di mo naman kontrolado yan eh. Masi-stress ka lang dyan. Diba? Eh, mag-focus ka na lang sa sarili mo, gawin mo na lang kung anong tama, mag-improve ka. Gusto mong magnegosyo, magnegosyo ka. Huwag mong pansinin sa sabihin ng iba. Huwag mong isiping malulugi ka. Gusto mong mag-ehersisyo, kung mataba ka ngayon, ang sinasabi sa'yo ng iba, huwag ka na mag-exercise, mahirap mo ka magpapayat dahil sobrang taba mo. Hindi mo kontrolado ang sasabihin nila. Kontrolado mo kung ano ang paniniwalaan mo sa utak mo. Isipin mong kaya mo. Isipin mong magiging sexy ka. Isipin mong magaganda ka. Isipin mong may improve ka pa. Huwag kang magpakontrol sa sasabihin ng iba. Kontrolin mo ang isip mo. Maniwala ka sa sarili mo. Kontrolin mo ang damdamin mo. Ikaw mismo ang kumontrol sa buhay mo. Sa pamamagitan ng paglapit mo sa Diyos, magtitiwala sa Kanya, magtiwala ka sa sarili mo. Ka-inspired, maniwala ka sa sarili mo. Huwag kang magdahilan para hindi ka magpaganda. Magpaganda ka, huwag mo silang pansinin. Mag-focus sa sarili mo at darating ang panahon na wala silang ibang pagpipilian kundi humanga sa'yo. Darating ang panahon na kung magpo-focus sa sarili mo, wala silang ibang choice kundi ma-inlove sa'yo. At kung magpo-focus ka sa sarili mo, ang lalaking mahal mo ay walang ibang choice kundi manatili sa'yo. Dahil sa taas ng value mo, pinaghirapan mo yan, deserve mo yan, ka-inspire sa mga sikreto upang mabaliw sila sa'yo, respetuhin ka nila at maniwala sila sa'yo, ka-inspired sa mga bagay na pwede mong ipara sa lalaki upang talaga namang palagi siyang mabaliw sa'yo, mapuno siya ng romance sa'yo,
palagi kang magpaganda, mas lalo ka pang magpaganda, ka-inspired. At ang pang-apat na bagay inspired na pwede mong gawin o para sa lalaki, para puno siya ng romance sa'yo is, matuto kang magpamiss sa kanya. Yan ang pang-apat to inspired. Dapat marunong kang magpamiss o magpabebe. Parang pabebe na rin kasi yun eh. Yung talagang kasi para sasadyain mo. Kailangan matuto kang magpamiss para mamiss ka talaga niya. Hindi yung palagi ka nagpapakontrol sa emosyon mo. Kasi, yun nga, miss na miss mo siya. Eh, yung iba sa inyong OA, bakit? Eh, kakausap nyo lang kanina, gusto mo na naman, mag-usap na naman kayo ngayon. Alam mo na nga na busy siya ngayon sa mga oras na to, tumatawag ka pa. O nagpapaniwala ka sa mga sabi-sabi ng iba, kaya nagdududa ka. Ka-inspired. Huwag kang ganyan. Sa inyo sa mga pwede mong ipara sa lalaki, matuto ka magpamiss sa kanya. Dahil kung hindi mo gagawin yan, paano siya magkakaroon ng pagkakataon na mas maging romantic sa'yo? Ang isang lalaki ka-inspire mas lalo nagiging romantic sa isang relasyon o sa isang babae kapag siya ay nakakaramdam ng sabihin nating romance sa puso niya dahil hinahanap-hanap kanya. So kung ang paraan pala para makaramdam siya ng matamis na pag-ibig sa puso niya para sa isa, para sa'yo ay ang hanapin ka, eh paano kanya hanapin kung palagi ka namang nagpaparamdam? Kung hindi ka lagi magpaparamdam, hindi ka laging available, hindi ka laging free, at hindi ka palaging sabihan yung nagchat-chat o mabis mag-reply, marunong ka magpamiss. Diba? Marunong ka magpamiss, ang lalaki hanapin ka. Pag hinanap ka niya, mamimiss ka niya, mararamdaman niya sa puso niya yung tamis ng pagkasabik sa'yo. At doon mas lalo siya magiging romantic sa'yo. Oo, medyo magtatampo siya, magagalit, pero sa puso niya, masaya siya dahil muli kayo nang nakausap, nakita sa mga panahong nagparamdam ka na. Ganyan lang yung ka-inspired. Kaya sabi ko nga sa inyo, kung matututunan nyo lang na labanan ang inyong emosyon, hindi kayo magpapadala sa takbo ng inyong damdamin, mas gagamitin yung utak nyo, mananalo kayo sa game. Hindi yung game na ano ha, na manluloko ka. Alam nyo kasi, sa buhay na ito, sasabihin ko sa inyo, araw-araw, meron tayong kinakaharap na game. O game man, o sabihin natin, gera sa buhay natin. Yung palang na sabihin natin, ang budget mo lang sa isang araw ay 200 or 300 pesos pagkakasyahin mo, game na yun. Paano mo pagkakasyahin yun? Gera na yun. Pag kinulang ka doon, sino magugutom? Pag hindi ka nakatawad sa tindera, talo ikaw sa game, talo ka sa isang labanan. Sa lahat ka-inspired, sa pag-aaral, sa negosyo, sa trabaho, sa pag-ibig, may mga tamang game yan, may mga tamang laro yan. Kaya nga tinuturuan ko kayo ng tamang game. Matatalo ka sa game ng pag-ibig kung magpapakita ka ng sobrang pagmamahal. Dahil lalaki yung ulo niyan at hindi siya magkakaroon ng pagkakataong hanapin ka. Paano siya magiging romantic sa'yo pag ganun? Kung gusto mo na manalo sa game, lalo sa pag-ibig, dapat marunong ka ka-inspired, marunong ka na kung paano ka nga mas lalong papahalagahan. Kasi doon lalo mas lalong kakapit ang lalaki sa inyo kapag pinapahalagahan ka niya. At kung gusto mo na mas lalo kanyang pahalagahan, dapat gawin mong mahalaga ang sarili mo sa pamamagitan ng ginagawa mong ginto ang oras mo at hindi ka laging nagpaparamdam sa kanya upang pahalagahan ka rin niya at respetuhin niyang oras mo. Dahil alam niya mismo na ikaw hindi basta-basta, kaya nagagawa mo na matiis siya, nagagawa mo na hindi agad mag-reply sa kanya. Pahalagahan mo ang sarili mo at huwag ka maging needy sa lalaki. Sino sa mga sekreto upang mapuno siya ng romance sa'yo? Sa mga panahong namimiss ka niya, ka-inspired, matuto kang magpamiss sa lalaki upang siya ay laging maging romantiko sa'yo sa panahon na mag-uusap na kayo o magkikita na kayo, ka-inspired. At ang limang bagay inspired na pwede mong ipara sa lalaki para mapuno siya ng romance sa'yo is maging medyo sexy sa mga sinusuot at pagkilos. Yes, ma'am, inspired yun ang panlima. Yan ang tama, ka-inspired. Dapat, ayusin mo rin yung sinusuot mo. Dapat medyo sexy ka. Pero hindi naman yung sobrang sexy na parang kabastos-bastos na at kita na masyado yung kaluluwa mo.
At huwag din man sobrang manang. Diba? Sana naman ang ganda mo. Sana naman pagkababae mo, kung susuot ka naman, mukha kang manang. O kaya naman eh, sobrang sexy. Para bang ano ka na, bold star ka na. Huwag ganun inspired. Yung medyo sexy lang. Okay? Para respetuhin ka pa rin nila, umanga lang sila ng tama sa'yo. At dapat yung kilos mo, eh, sexy din yung kilos mo. Babaeng babae. Ang napapansin ko kasi, na-observahan ko, kasi nag-observe ako eh. Nakita ko, yung ibang babae, sayang eh, maganda sana yung ibang babae, sexy sana, maganda rin yung katawan. Pero kung kumilos, kala mo lalaki. Parang maton. Dapat, kung sexy ka, o kahit na ano bang katawan mo, basta maayos yung suot mo, sexy din, dapat babaeng babae ka kumilos. Kasi, para ang ma-attract mo ay mga talagang masculine energy. Dapat feminine energy ang inaano mo, kinakalat mo sa paligid mo. Hindi yung kababae mong tao, para kang maton kung maglakad. Kababae mong tao, para kang maton kung umupo. Eh, paano na lang yung mga lalaki pag napansin ka, di ba? O, magugustuhan nila yung mukha mo, yung katawan mo, pero yung suot mo, pero yung kilos mo, baka tawagin ka nilang pare. Diba, ka-inspired. Maging babae, maging sexy sa pagkilos, at maging medyo sexy sa mga sinusuot, upang talaga namang mas lalong maraming humanga sa'yo. Kung single ka, sigurado maraming manliligaw sa'yo. Dahil, attractive ka. Sino bang lalaki ang hindi ma-attract sa'yo kapag ka ikaw ay medyo sexy manot at kumilos? Babaeng babae. At kung may partner ka na, kung may boyfriend ka na, o may asawa ka na, mas lalo yung masasabik sa'yo. Mas lalo yung maging malambing sa'yo. Mas lalo yung sabihin natin magiging romantic sa'yo. At mapupuno siya ng romance sa'yo. Lalong-lalo na sa kwarto. Ka-inspired. Sa inyo sa mga sikreto upang ang lalaki mapuno ng romance sa'yo. At mas lalo kayong magmahalan at mas lalong humanga sa'yo. Sa inyo sa mga dapat mong ipara sa kanya upang tumaas ang tingin niya sa'yo at mas lalo siyang ma-inlove sa'yo. Dapat marunong ka sa sarili mo at hindi ka, di ba, parang nagpapabaya sa sinusuot mo at hindi ka rin parang lalaki kumilos, ka-inspired, tandaan yung palagi yan. At ang pangalan ba, yung sabada pwede mong ipara sa lalaki para mapuno siya ng romance sa'yo is pagkaroon ng tiwala sa sarili. Yan ang pangalan ka-inspired. Dapat may tiwala ka sa sarili mo. Dahil ang isang babae o mga babaeng may tiwala sa kanilang sarili ay napaka-attractive. Sigurado ako ka-inspired na mas lalong hahanga sa'yo ng isang lalaki. At kapag ang lalaki humahanga sa'yo, tumataas ang level ng pagiging romantiko nito sa'yo. Mas lalo siya nagiging, sabihin natin, napupuno ng romansa ang kanyang pagkalalaki kapag yung babae nakikita niya ay lubos ng hinahangan. At para lubos ng hangan ng isang lalaki, dapat makita niyang kahanga-hanga kas pamamagitan ng iyong pagkilos, pananalita, at mga ginagawa na punong-puno ng kumpiyansa sa sarili. Huwag kang pahiya-hiya. At huwag kang laging natatakot. Maniwala sa sarili mo. Ipakita mo sa mundo, sa lalaking mahal mo, na ikaw isang babaeng hindi basta-basta, high value, nakatasang noo, at handa ka-inspired sa mga pagsubok sa buhay. May kumpiyansa sa sarili. Diba? Hindi lang yung maganda ka nga, nagpapaganda ka, nagpapasexy ka, pero kulang ka naman sa kumpiyansa sa sarili mo. Palagi kang na-insecure sa iba. Piling mo mas angat sila lagi sa'yo. Nakikinig ka sabi-sabi. At masyado kang mahiyain ka-inspired. Naduduwag ka palagi. At para bang ka-inspired, hindi ka naniniwala sa mga pangarap mo. Ka-inspired ang isang mga bagay upang ang lalaki habulin ka. Babalaw sa'yo. Sikreto ito na talaga mong lagi nyo nakakalimutan. Paniwala ka sa sarili mo. Magtiwala ka sa sarili mo upang ang mga lalaki ay talaga namang mas lalong humanga sa'yo. Gusto ng lalaki yan, ka-inspired. Hindi ka man ganun kaganda, hindi ka man ganun ka-sexy. Pero kung ikaw ay isang babaeng may kumpiyansa at nakikita ang kanila ng potensyal na mas lalong magiging high value pa sa hinaharap, habulin ka nila. Mapupuno sila ng romance sa'yo at talaga namang iingatan ka nila. Gusto nilang maging bahagi ng buhay mo at kikilalanin ka nila. Ka-inspired, tandaan mo yan sa isang mga bagay na pwede mong ipara sa lalaki upang mas lalo siya maging romantic sa'yo, mapuno siya ng romansa sa inyong relasyon at sa'yo mismo, ka-inspire. So, Max Pudian po, maraming salamat mga sports pagtapos ng vlog nito. Please huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment and share na rin po upang makatulong din tayo sa iba.
At sa mga hindi pa po nag-subscribe, ay pasubscribe na po Max, para click nyo na rin po notification bell upang maging updated po kayo pag may bago po akong upload. At sa mga gusto magpa-advise or magpa-coaching at makausap ako, pakimess lang po ako sa akin Facebook, yung malinaw ang profile picture at hindi yung mga dati ko ng FB. Maraming salamat Max, pag mag-ingat kayong lahat. Pahal ko po kayo at muli, be inspired!